babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Paolo's Secret File. si Paolo na hindi alam kung anong gagawin ngayon dahil siya ay naiipit sa pagitan ng kanyang mga magulang at ng kanyang misis. Ano nga ba ang dapat gawin ni Paolo para matibag ang malaking pader na namamagitan sa kanyang mga magulang at sa kanyang misis nang dahil sa paghalik ng kanyang tatay sa kanilang anak or baby girl sa lips, paghalik sa lips dun sa kanilang baby girl ay nagalit ang kanyang misis at para bang hindi nito gustong makasama ang kanyang sariling magulang. Nakakalungkot lang ding isipin na close yung mother-in-law niya sa kanilang mga anak or sa kanilang anak. Pero yung magulang niya parang tinanggalan niya ng karapatang maging lolo o lola sa kanilang anak. So pakinggan natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Tita Babes, yung paghalik sa labi ang ipinagbabawal ng asawa mo, Sender Paulo. Pwede naman sa noo o sa pisngi. Sa ngayon, mahirap na kasi ang ganyang klaseng paghalik sa labi. Baka may virus yung humalik nang hindi niya alam. Lalo na't galing tayo sa pandemya, sa COVID. Mahina pa ang resistensya ng mga bata. Kaya nag-iingat lang ang asawa mo. Thank you so much, Tita Babes. Ito pa sabi ni JC, pwede mo namang sabihin sa parents mo yon kung yon ang inyong reason, dahil valid yon. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Hello, DJ Rocky. Hello. Paulo, itindihin mo na lang yung nararamdaman ng asawa mo. Siyempre, sinira ba naman ng tatay mo yung rules na dapat sana sinabi mo sa mga magulang mo in the very first place. Ito kasi yung mahirap na merong banggaan ng mga rules and regulations. Totoo, hindi ko na masyadong maintindihan dahil mas malakas ang mga naririnig kong tricycle sa paligid kesa sa boses mo, Darwin. Okay naman, tumatanggap naman tayo dito ng voice message pero lakasan natin yung boses natin para mas maunawaan namin at maintindihan namin ang iyong reaksyon. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si JP, halo-halo ang reaksyon natin ngayon. Para sa akin, depende siguro sa pamilya o kung sa panahon. Kung panahon ng COVID, mauunawaan ko yan. First time nilang magka-baby. So, maingat talaga ang first time magulang sa ganyang first baby nila. Ayaw nating magka-dengue, magkasakit o kahit anong klase ng sakit dahil mahirap at masakit sa pakiramdam pag dinala sa ospital ang bata. Hindi naman maiiwasan yung mga sakit. At parte yun ng paglaki. Pero para sa akin, masyadong OA. Pero kung ibang tao ang humalik sa bata, maiintindihan ko pa. Nagalit ang asawa mo. Kaya para sa sender, gawa ka na lang ng isa pang... Tapos rules mo naman, sa kabilang pamilya ang sundin niya. Example lang walang pulubing nagka-COVID. Gigil ako, ma'am. Sa totoo lang. Pag nagdalaga na yan, doon nila ingatan. I-apply yung paghihigpit. Doon yan magkakaalaman. So itong si JP Babasa, feeling niya OA
ang kanyang misis. Eto pa sabi ni CS. I think sender, kailangan yung pag-usapan ng maigi ang sitwasyon ninyong mag-asawa. Naiipit ka. Kasi si Kim, kailangan diretsahan, hindi pa detalye yung sinasabi. Nakakalungkot yung ganito. Hindi lang ikaw ang naiipit, kundi pati anak ninyo. Pero nasa sa kanya na yan kung makikinig siya. Bottom line, communication is the key. Huwag one-sided, hindi malulutas ang problema pag ganyan. Kaya mo yan, sender. Asawa mo pa ba? Pamilya nyo yan. Kaya pag-usapang mabuti. That will be all. Eto pa sabi ni Ali Poching, mahirap ang magpakis lalo na sa bata. Uso ang foot and mouth diseases and iba pang sakit. True. Eto pa sabi ni Gab. Ang maipapayo ko lang sa sender natin na si Paulo, kung bumuo kayo ng sarili ninyong pamilya, ay kailangan humiwalay kayo sa kanya-kanya ninyong mga magulang. Kung ano man ang itinakda ninyong patakaran sa inyong pamilya, yun dapat ang masusunod. Yun lamang po, DJ Rocky. Ikaw ang pinakamaganda sa aking puso't isipan. Salamat talaga dun sa pag-validate sa kagandahan ko, Gab, ha. Eto masabi ni Robert. For me, wala naman sigurong masama doon. Siyempre, apo niya yun. Kaya normal lang yun. Masaya lang siya dahil nakita niya yung apo niya. Pero kung may kakaiba na hindi maganda, gaya ng sakit, na pwedeng maihawa doon sa bata, pwede namang beso na lang o humalik sa paa. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat from Robert. Hello din kay Jericho Ferrer. Cheryl Mancilia says, for me, bawal sa labi ang paghalik. Lalo kung baby pa. Kausapin mo ang mga magulang mo at sabihin mo ang bagay na yon para malaman nila ang gusto ninyong mag-asawa. Bawal humalik sa labi. Sana maayos mo yan, Paulo. At walang problema ang di nasusolusyonan ng usap. True! Halo-halo yung reaction ngayon As in, sobrang halo-halo. And I guess may punto naman bawat isa Kaya lang ako kung ilalagay ko yung posisyon ko sa asawa ng sender natin, kung ako yung misis, feeling ko ganun din ako. I will do everything to protect my child. At naniniwala ako dun sa kasabihang, my child, my rules. Although, hindi lang naman ako yung mag-isang gumawa ng bata, so dapat our child, our rules. So kung nagkaanak kami ng mister ko, kung ano yung napagdesisyonan naming rules and regulations, yung structure na binild namin together at napag-usapan namin, dapat mag-stick kami doon. Kung meron mang mababago, well, mapag-uusapan. Kung merong issue, dapat mapag-usapan. Kasi ang pinakamahalaga dito ay magkaroon ng respeto sa bawat isa. Magkaroon ng pakikipagsunduan. Mahirap nga lang na i-bridge yung gap between your parents and your spouse. Pero naniniwala ako sa kasabihang walang problema na hindi masusolusyonan ng tamang pag-uusap. Eto nag-research ako about this. Ang sabi, mas mainam daw na iwasan na halikan ang baby sa lips. Meron po itong mga risk tulad ng pagkalat ng bakterya o virus na pwedeng makasama sa kalusugan ng baby. Meron pang herpes, simplex virus na pwedeng magdulot ng cold sores. Kasi ang immune system daw po ng mga bagong silang na baby ay hindi pa ganun kalakas. Kaya mas vulnerable sila sa infections. Kaya, ang mas mainam ay ipakita ang pagmamahal sa baby sa pamamagitan ng gentle na halik sa noo o sa pisngi. At yun po ang mas ligtas na paraan sa pagpapadama ng pagmamahal o adoration sa isang
newborn o sa isang baby. Actually, yung iba pumapayag nga na humalik dun sa sa legs. Diba? Pwede naman na humalik basta sa noo o kaya sa kamay o kaya sa pisngi lang. Wag lang diretso sa lips. Pwede namang humalik sa lips basta asawa ninyo. Kahit unlimited pa yan, imukbang nyo pa kung gusto ninyo. Go for it! Wag lang sa newborn, wag lang sa baby, 1-year-old pa lang. Kasi nga, merong risk of infection. At sa panahon po ngayon, napakahirap magkasakit. Kasi pagkakasakit means gastos. Pero i-menos natin yung gastos, sige. Pag-aalala, pag-worry ng isang tao, pag-worry ng isang magulang. Kaya nyo ba yun? It's better to be safe than sorry. It's better to be safe than sorry. Yung mga simpleng ubo nga lang, na dati akala natin ubo lang, yung pala virus na, COVID-19 na pala. Anong nangyari? Dahil akala natin eme lang. May mga taong kinuha ng mas maaga dahil sa kapabayaan ng iba. And we don't want that to happen sa mga taong pinakamamahal natin sa buhay. So prevention is better than cure. Nilagyan ko ng H yung better. Na sobrang sa mag-English. Prevention is better. Okay na sana di ba? Feel ko na yung mga advice ko. Tapos biglang, prevention is better than cure. Ay, nako. So, it's about communicating and making them understand where you are coming from. Alam mo, simula nung nagpakasal ka sa taong to, that means, eto na yung pamilyang binubuo mo. At eto na yung pamilya mo ngayon. Hindi mo kakalimutan yung mga magulang mo. Hindi mo kakalimutan kung saan ka nagsimula, kung paano ka inalagaan ng mga magulang mo. Hindi mo sila dinedisregard at hindi mo rin sila dinedisrespect by setting boundaries. You are just protecting your own family. At ito naman dapat talagang ginagawa ng isang magulang sa kanilang pamilyang binubuo. At dapat, in line kayo ng iyong asawa. Hindi pwedeng magmukha siyang masama sa mga magulang mo. At hindi rin naman po pwede na mukhang masama ang mga magulang mo sa asawa mo. So in short, dapat di ka na lang nagpakasal. Charot! Uy, harot. Actually, medyo mahirap gumalaw sa ganong klaseng sitwasyon. Kasi may mga pinoprotektahan ka eh. Pero again, iisa na lang kayo ng asawa mo. So, kung anong sinabi ng asawa mo sa iyo, dapat protektado pa rin siya. Kung alam mo na galit siya sa mga magulang mo, hindi mo pwedeng sabihin yun sa mga magulang mo at sabihin sa kanila na, by the way, ma, pa, galit sa iyo ang asawa ko kasi pa, hinalikan mo sa labi ang anak ko. Hindi ganon ang tamang pakikipag-usap. Pwede namang, pa, by the way, next time ha, kung po pwede lang kasi may mga kumakalat na viruses ngayon na minsan di natin alam na meron tayo nun, nag-iingat lang kami at baka mapagastos tayo tsaka mag-alala din tayo sa kalusugan ni baby. Baka pwede sa pisngi na lang o kaya sa noo. Hindi mo nilalaglag yung asawa mo. And you are speaking from the bottom of your heart, with sincerity, with respect, and with love.
Halikan mo na lahat ng parte niya. Ay, wag naman lahat pala. Pwede naman sa kamay, okay, ay, pwede sa paa, kung gusto nyo, sa pisngi, sa noo, sa ulo, sa bumbunan, sa batok, pwede. O kung gusto mo pa, ako na lang yung halikan mo. Ganun. At sa misis mo naman, kilala mo naman yung asawa mo. I don't know kung gano'n na kayo katagal magkarelasyon, but I know na ilang taon na rin kayong kasal at meron na nga kayong anak. Alam mo kung ano yung nagpapainis sa kanya, alam mo kung ano nagpapagalit sa kanya. At alam ko rin kung paano mo siya kakalmahin. Kaya mo napiling pakasalan tong taong to kasi mahal mo siya. Dahil nakita mo yung qualities na meron siya na gusto mo. Ito yung pinicture out mo na magiging nanay na magiging anak ninyo. At ngayon, somehow, nagiging problema ito ng inyong relasyon. Sa pagiging structured niya, sa pagkakaroon niya ng rules and regulations, but you like that also. So, ire-remind lang kita kung bakit mo minahal at piniling pakasalan tong taong to. Because you like her and love her for who she is. At ngayon, dito nagro-root yung problem ninyo, yung issue ninyo. And you have to embrace her wholeheartedly. Understand her, where she's coming from. Valid yung nararamdaman niya na galit siya. Nasabi niya na ito sa'yo dati, napag-usapan ninyo and then ginawa. Ano dapat gawin? Kausapin ang mga taong involved. At syempre, subukan pa rin na itawid ang mga magulang mo sa iyong asawa. For sure, mamahalin pa rin naman ng asawa mo ang iyong mga magulang. Bakit? Kasi wala rin naman siyang choice. Hello. At pag lumaki yung anak ninyo, kakailanganin pa rin niya ng tulong ng mga magulang mo. One way or another, darating yung oras na ang mga lolo o lola ay kakailanganin ng sarili nilang anak, ng sarili nilang apo. Mahal nila kayo. Mahal nila yung apo nila. At lahat kayo nanggagaling lang dun sa pagmamahal ninyo sa baby girl ninyo. At yun yung dapat maintindihan ninyo sa bawat isa. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong boss sa Princess DJ Raketera. At kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Paolo's Secret File.